Shout out mo yung boyfriend mo, shout out mo. I love. Y'all gon' make me lose my mind. Oh, Beanie Beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumusuki. Gabi ng Yun. Okay. Ang dami ah. Ang dami natin ah. Madami. Sino yung motosan? Ano pangalan mo? Kabsat? Ah, ikaw pala yung kabsat. Oh. Sinabi ko kasama ko kayo. Okay, mga kasama natin guys oh. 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 Mga kasama natin yan oh. Oh. Hello. Okay. Ayan, shoutout sa lahat ng tiga San Manuel oh. Buhay kayong lahat. Ito pala yung plaza. So, dito na tayo sa Municipal Hall ng San Manuel, Pangasinan. Ayan. Oh, ano muna sasabihin nyo? Ano si shoutout nyo? Ha? Oh, shoutout sa mga tiga San Manuel. Ayan, oh. San Manuel. Oh. Ayan. Oh. Dito lang sa Ordaneta. Ayan. Oh, yun. Ay, sandali. Ayan. Oh. Ay, anong school kayo? Mansilayan High School ba? Oh, shoutout sa lahat ng mga tiga Mansilayan High School. Oh, yan. Oh. Mga vlogger kaming lahat ha. Pagkatapos nyo sa akin, hingian nyo silang lahat ha. Lahat sila may dalang stickers. Okay? Oh. Magko-collect tayo din. Lagay mo na sa kan mo ba? Oh, kasama kayo sa vlog ha. Oh. Gandahan nyo yung ngiti. Yan. Kasama kayo sa vlog. Oh. Oh, kasama kayo. Meron ka na ba? Oh, yan. Oh. Uy, salam, uy. Shoutout sa iyo, pangalan mo? Ha? Larry? Ayun, Larry, shoutout kay Larry. Ayan. O, kita kayo lahat ha. O, yung mga meron na. O, shoutout sa inyo. Ayan. Sticker yan, anak, sticker. O, sticker yan. Yan yung pangalan ko, yan yung pangalan ko ha. Oh. Okay. Hello. Oh, meron ka na? Oh. Oh. Shout out sa lahat ng tiga San Manuel. Yan. Ha? Oo, Motoyorski. Ayan. Ayan yung pangalan ko, Motoyorski. Oh, shout out sa lahat ng tiga San Manuel. Ayan. Meron ka na ba? Ayan.
Okay na. Okay. Sigurado kayo hindi ako magagalitan ha. Uy, huwag masyadong malakas ha. Baka magalit sila. Okay. Oh. Okay. Sige, sige. Okay na. Okay, okay. Tama na. Baka pagalitan ako. Baka pagalitan ako. Oh. Ha? Yan yung pangalan ko. Di ba na po, mag-sticker po kayo, ikaw po yung kauna-unahan. Oo. Ma'am, halika. Anong pangalan mo? May boyfriend ka na? Ay, nasaan yung boyfriend mo? Tawagin mo. Halika. Anong pangalan mo? Nasaan yung boyfriend mo? Nasa bahay nila. Anong pangalan niya? Jansen? Ay, Jansen. Shout out mo yung boyfriend mo. Shout out mo. I love. Y'all gon' make me lose my mind. Ma'am, ano sa Tagalog yung yung I love you, nakalimutan ko. Hindi nga ako ta. Ay, mahal din kita, ma. O bomba? O sige. Pero dali. Okay, tama na. Baka magalit sila. Ayun, ang dami na nila oh. Oh, shout out ha. Oh, shout out sa inyo sir ha. Naka-on ako, naka-on. Hello. Yan. Unang-una ka eh. Oh. Ha? Magpakilala muna kayo sa akin. Oh, lika. Anong pangalan mo? Ha? Jerica. Ah, may boyfriend ka na? Ay, walang joke! Oh, shit! Sinong... Ikaw yung girlfriend niya? Ay, okay. Sino sa inyo yung yung ganon, sino? Ah, best friend lang. Akala ko, may Akala ko, tibo. Hindi. Oh. Alam mo yung gusto kong binabalikan dito? Oo. Feelings nila dito mo. Oh? Shoutout idol. Oh, anong pangalan mo? Juni? Fabro. Ordaneta. Oh, layo mo ba? Nakita ko lang sa kanina. Sa kahapon. Ah, talagang pumunta ka lang dito. Oh, yan. Solid yan, solid, Yan, TSBP. Team Solid Vloggers Pangasinan yung grupo namin. Anong pangalan nyo? Oh, ilang taon ka na? 15, Ikaw? Saan kayo nag-aaral? Juan Silaya. Ayan, shoutout sa mga tiga Juan Silaya. Oy, akala ko yun. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! O, sige, tara. Kuya, geng side. Paano ba? Yan. Okay na. O, sige. Sige. Tara. Ayan, si Pops Jeff in the house. Ayan. Thank you po. Ayan. Hello. Anong pangalan mo, ma'am? Mapi po. Mapi? Tiga saan kayo? Kabaritan. Saan yun? Papuntang Binalo. Sa may outpost po ng police station papunta. Ay. Hello. Okay na. Oh. Alis na kami ha. Bomba kuya.
Sige. Okay. Dali, alis na kami. Namatay. Namatay na, namatay. Pupunta tayo ng bypass, magpipicture tayo. Oo, lahat tayo magpipicture tayo sa bypass, ha? Oh, Bini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumusuki. Gabi ng